All right, so guys, welcome to the blog. So today, guys, we build all ng worth uh, 25,000 na entry level na pure gaming PC. Okay, so last time kasi nagbuild ako ng AMD naman, di ba? Ngayon, tuturo ko yung paano magbuild ng Intel based system. So, ito, nakabuo ako ng worth 25,000 nga. So, featuring the Intel Core uh, i3 12100F and ipepair natin siya sa isa sa pinakamurang graphics card na bibili ngayon sa Lazada and sa Shopee. So this is the Asus RX 580. Today's video is tuturuan ko kayo paano mag nito ng Intel base system. Last time kasi yung 40,000 build tinuruan ko kayo paano mag ng uh, AMD Ryzen. So ngayon naman is magtuturo ako paano mag ng Intel system But before that guys, syempre may sponsor tayo ngayong araw uh, si VIP SCD Key. So ngayon, tuturuan ko muna kayo paano bumili ng legit copy ng Windows license for Windows 10 and Windows 11. Okay, so punta muna tayo sa store ni VIP SCD Key. Com. Today's video is sponsored by VIPSCDK.com. I'm sure na naghahanap kayo ng murang Windows license. This time naman meron silang promo which is yung back to school super sale. So meron silang ongoing promo with some of their products. Tuturo ko sa inyo paano mag-purchase at the same time paano ito i-activate. Alright guys, so nandito na sa page ni VIPSCDK. So ito yung website nila. Uh, they're selling po yung mga Uh, Windows license. Ayan, uh, Microsoft Windows 10 Pro OEM. Pwede rin itong gamitin for free upgrade to Windows 11 Pro. So, mas makakamura kayo kaysa bumili ng standalone Windows 11 Pro na key. So, ito, pagka in-apply nyo itong extra 20% off, 20% off lang yun, guys. So, sa akin, meron akong special code na 25% off, which is yung code na ituturo ko sa inyo mamaya. Paano yun, guys? Ang gagawin muna natin is... Bago kayo magkaroon ng account dito, if you're a first-timer here, You need to log in your Facebook. Ayan, eh, nakalagin na po sa akin. Then, punta lang kayo dito. Sign in. Ayan, meron ako account kasi dito. Ayan lagi, yung lagi kong ginagamit. And there you have it. Nakalagin na po ako. Alright, so ayan. Nandito na tayo ulit sa page na to. So, buy now na tayo. So, now, andito na tayo sa my order confirmation. And then, yung promotion code natin, which is yung X, T, N, C. So, ayan, mapapansin nyo yung current price. I-click natin yung apply. And ayan, nakita nyo, yung ating 25% discount was applied. Naging $16 na lang siya. So more than $5 din yung nasave natin. Ngayon, eh need na rin natin i yung email address dito for order delivery. So type nyo lang yung email nyo. And then make sure na naka-apply na yung promotional code bago nyo i-click yung submit order. Then, paano bumili dito? I'm using uh, Paymaya, Gcash, or Paypal. Yung tatlo na lang yun. Okay? So, ito yung pinipili ko. So, pay now. Ayan. So, mapupunta po kayo dito. So, nasa sa inyo yan kung anong gagamitin nyo. Uh, you can use your credit card, Paymaya, Visa, or Mastercard, or Gcash. So, mga nagtatanong, Christian, paano bumili ng Paymaya and Gcash? meron dapat kayong uh, card dito, yung physical card ng Paymaya or GCash. Meron kasi mga number yon para po silang uh, debit card. Okay, itatype nyo po yun dito. Make sure lang na meron pong funds yun. Type nyo lang yung card number, validity, and yung CVV. Then, fill out nyo lang tong billing address na yan. So, ganun lang kasimple. Then, continue na lang po. So, uh, hintayin nyo lang mabawasan yung funds it's either sa PayMaya nyo or sa GCash kung yun man yung ginamit nyo. So Christian, saan ko makukuha if confirmed na yung payment? So pupunta po kayo dito sa taas or user center once you're logged in. So makita nyo dito yan sa so may My Purchase Orders. So yan, nakita nyo? So dyan nyo po makikita yung Windows License Key na binili natin dito sa VIP SCD Key. So kiklik nyo lang yan, then mag-a-appear na yung key. Then yun yung later na i-activate natin mamaya after kumabuild itong gaming PC natin. So this is VIP SCD Key's back-to-school super sale. Medyo makakatipid din kayo dito. Okay, before tayo magsimula, quick specs muna sa gagamitin ng mga parts ngayon. So this is the uh, case. So this is the Montech X3 um, maganda dito mesh yung uh, front panel nya tapos meron siyang hinge na door guys meron tong included na anim na RGB fans hindi nga lang siya uh, sa motherboard so it's a 4 pin molex so maganda to so this is a budget friendly na case so color white na play na pili ko okay for the graphics card Ausurix oh, isa sa pinakamura na mabibili yung GPU ngayon. So, this is the RX 580 na ISURIX. Okay. 4,200 lang yan. Okay. Sa case, ranges from 1,900 to 2,400. Yan. Depende sa store na mabibili nyo. Okay. So, next naman is the motherboard. So, this is the Gigabyte uh, B660M DS3H na DDR4. Uh, pag magbibili kayo ng mga Intel na 12 Gen, perfect tong motherboard na to. Christian, okay lang ba mag- uh, H610 ako, okay lang yon Pero kung mag-upgrade ka later, mas maganda kunin mo na itong B660 na chipset. Next naman, so this is the processor Intel Core i3-12400. So best bang for the buck if you're planning to game lang. Okay, pure gaming lang, online games or kahit hindi nyo muna palitan yung processor nyo, mag-upgrade lang later kayo kung nari, gusto nyo mag AAA title uh, 1440p, pwede nyo lang i-upgrade yung graphics card nyo okay? so sa SSD naman, ito yung MS3 SSD ng team group so this is the 512GB kung gusto nyo pa makales, pwede kayo mag Uh, 256 na capacity. For the RAM, so this is the Kingston Fury na Beast na white na DDR4. So, nagamit ko na to um, before uh, dun sa white PC build ko. So, gagamitin ulit natin siya kasi parang, you know, ipapartner lang natin siya sa white. Okay. So, nga pala, ito graphics card. Yan. Yosurix. And for the power supply, guys. Yung power supply kasi hindi pa dumarating in order ko sa Lazada. Okay, so that's worth 1,800 na. Ililink ko na sa description. So, for now, para meron akong may pakita sa inyo, ito lang yung gamitin natin na Cooler Master na 650 watts na MWE. Okay, yun yung mga parts, guys. Christian, asan yung cooler? Meron na po itong kasamang cooler, okay, yung sa Intel na box or yung stock cooler niya. All right, so nga pala, guys, uh, back to school season ngayon. So, tama-tama if nag kayo ng worth na 25,000 na best entry level na gaming PC and at the same time, gagamitin nyo or gagamitin ng anak nyo for schooling. Nga pala, before tayo mag-start, anong mga muna yung mga tools na ginagamit ko for my PC build? So, very important guys, kailangan yung screwdriver. Star screw. Ayan. Okay. May magnetic tip. Uh, side cutter. Cable ties for cable management. Mamaya tuturo ako kaya paano yan and also a uh, screwdriver for M.2 'yung may mga screw na maliliit. So kailangan niyo 'yan kasi magkakabit tayo ng M.2 drive. So ito optional lang naman to. Pretty convenient kasi pag ginagamit ko uh, this is the magnetic tray. Link ko na lang sa description kung saan ko to uh, nabili. Nga pala guys, unbox muna natin lahat ng components na i build natin or i-assemble natin later. Uh, bago kayo humawak pala ng mga components, is ground niyo muna 'yung sarili niyo. So paano 'yun, Christian? So hawak lang kayo sa metal na parts or pinakamagandang ground guys uh, sa katawan niyo para mawala 'yung static electricity or yung yung ESD. Kasi yung ESD guys, nakakasira po ng mga components yon. Sa power supply, saksak nyo din on nyo. Haw Hawa kayo sa power supply. Nga pala, <laughs> wala akong tsinelas. Dapat mag kayo. Yan, mag kayo guys para hindi rin kayo mag-ground. Okay, so ngayon guys, tuturuan ko kayo paano muna, paano i-handle, no? Tama. Paano maghawak ng mga components. Kasi may nagtatanong sa akin ito, yung mga first time easy builder. Okay, so... Tatatakot daw sila paano magkabit or maghawak muna. Paano daw hawakan. For the processor, uh, simple lang naman. So huwag niyong hahawakan dito sa may gold. So hawakan niyo lang sa side. Ganyan. Okay. So sa SSD, wag niyo rin hawakan yung gold pins. Sa gilid. So sa RAM naman, uh, wag n'yong hawakan yung contact na gold pins. Lalo na pag yung kamay niyo, hinawakan niyo yan. Posibilidad kasi na mag yan. Baka mga lawang. Motherboard, sa niyo hawakan? So pag magkakabit kayo, huwag niyo hawakan yung mga capacitor Okay, pwede niyo hawakan dito. Ganyan, sa gilid, dito. Ayan. Huwag nyo hawakan yung back ng PCB. Lala pag pasmado rin yung kamay nyo, uh, baka mag-corrode din. Okay? So, yeah. So, gano na parang maghawak, guys, uh, ng mga components. For the video card, bago nyo tanggalin, is, yan, uh, make sure na tanggalin nyo tong, muna tong cover. So, pag hawak is, hawakan nyo lang sa mga shroud or sa gilid. and So, gano na lang pag paghawak niya Okay, so for the cooler, heat sink lang naman to pag ikakabit nyo, pag nakakabit na, pwede nyo lang hawakan dito. Mamaya papakita ko sa, sa inyo yun. Okay? Okay, first step. Disassemble yung case. Ayan. So, ito yung pinaka first step ko. Every time, nagbibuild ako ng uh, PC. So, kunin nyo yung accessory box ng case or yung plastic. So, kukunin natin kasi yung mga screws. Ayan. Maganda guys, magnetic uh, yung tray nyo kasi para hindi accidentally mahulog, Di ba, hindi kayo magkakalat So, how to install the CPU so, kunin niyo dito sa gilid So, this is a Intel-based system So, this is a LGA platform First thing you want to do guys Wait, mali pala ako <laughs> So, unlock niyo muna yung lever Medyo maano yung force nitong lever So, ingat lang kayo So, pull nyo itong uh, cover Ayan, nakapansin nyo So, always check guys Pag uh, ilalabas nyo sa store Pag bibili kayo LJ socket, yung mga pins na sa motherboard. So, ang gagawin nyo is check nyo kung may bend pin. Ayan. So, tip yon Okay? So, parang hindi kayo mahasil. Kasi yung iba, meron akong nabili dati may bend pin. So, bin, napalitan ka agad on the spot. Okay? So, kunin nyo yung processor. Hawakan nyo sa gilid. For Intel to guys, ha? So, hanapin nyo pala muna yung triangle. Which is ito. Sa, may du sa, baba. sa baba. Sa lower left may mga notch yan. Dalawa sa baba, dalawa sa taas. So, itatapat nyo sila dito. Notch, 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 notch. Okay. So, makikita nyo rin sa socket, guys, na motherboard, merong triangle dito. Ito. Ayan. So, dun nyo itatapat yung triangle na makikita nyo dito sa processor. Ito. So, gagawin ko na. So, intel to guys, ah. So, tapat lang. Bitaw. Tapat. Okay, nakatapat na. So, check natin yung mga corner. So, pag nakita nyo ng ganyan yan, or naka-properly seated na yung CPU dun sa socket, pwede na natin i-close. Okay. Pagka, kunwari, may nakataas, dahan-dahan yung i-pull, then ilagay nyo lang ulit, or ayusin nyo. Huwag nyo iwi guys. For me, in my experience, hindi ko wini-wiggle lang Intel or LGA socket. Okay. So, may experience kasi ako dati na bend pin. Uh, remove muna natin tong cover. So, ginagawa ko to every time I build a LGA 1700 sa akin. So, baba natin tong uh, yung cover na to or yung locking mechanism niya. Then, lock natin. Medyo, ano lang yung pressure. Ayan, so lock nyo lang dito guys, dito sa baba. Ayan, so ayan, yeah, that's it. Sobrang dali lang mag-angkabit ng CPU ng Intel Base System or LGA 1700 sa akin. So next naman, RAM uh, installation tayo. Pull natin tong locks or yung clips dito sa may gilid para malak yung uh, RAM -amaya. Kunin natin yung RAM, hawakan natin sa gilid. Nga pala, bago nyo unahin yun, uh, locate nyo muna yung, may makikita ka yung label dyan, ito. So, ang uunahin natin is the uh, DDR4 A2 and B2. Yun yung first. Okay? So, para ma-enable yung uh, dual channel configuration. Halos lahat ng motherboard, ganun. Okay? Yun yung design ng uh, memory nila. Yun yung tinatawag na topology. So, for this, napin natin latch na locket ko na. Tapat nilang muna. Huwag nyo na yung pupush nga sa. So, pasok ba? Yan, pasok. Make sure yung naka-align or nakapasok dun sa socket. Slot pala, hindi socket. <laughs> okay. So, for a first time, ganito gawin nyo. Okay, so push lang natin guys. So, a little bit force, then may maririnig kayong magkiklik. Yun. So, pag ayaw pa rin, you know, ayaw may tulak, just give it a little force para uh, mag-insert siya na properly. So, hintayin nyo rin yung tunog. Same with the slot uh, number 4. So, nakatapat na. That's it check nyo yung mga clips ang nakalock sila sa may gilid okay okay so M.2 stylish tayo uh, tanggalin nyo muna yung heatsink mostly kinakabit ko to on dito sa may malapit sa CPU so itong heatsink guys meron siyang uh, protective film so tanggalin muna natin yon okay kunin natin yung M.2 drive hanapin natin yung slot so nandito yung slot so pagkabit nyan Is, naka ganito. Yan. So, naka 45 degree angle, kung napapansin nyo. Yan. So, Christian, asan yung screw? Yung ibang heatsink, guys, meron na silang screw na nakakabit. So, yung iba, pag wala tong screw, kunin niyo dun sa motherboard. Uh, merong lalagay silang M.2 screw. So, yun yung gagamitin nyo. Okay? So, nakita nyo, tinanggal ko yung film. Huwag nyo kakalimutan to, guys. Kasi pag kinalimutan nyo, may posibilidad na baka mag-overheat to. Pagka nag-overheat, nakalimutan nyo, uh, yung mga, lalo na yung mga Gen 4 na M.2, mabilis yung mag-init yun, baka masira bigla. Okay? Importante, uh, meron kayong screw na katulad nito, na maliit lang. Magnetic tip din. So, para convenient, di kayo mahasal. Okay, so cooler installation tayo. So, para magkabit ng stock cooler ni Intel? So, ma may makikita kayo dito guys na yung locking mechanism nito is plastic. Pag finish mo to, maglalakto dito sa may likod. Mapapansin nyo to. Ayan. Ito. Sumamaya, tuturo ko sa inyo. So, yan. itatapat nyo lang. Yung pag-orient nitong kable, dapat malapit dito sa may uh, socket na to. O yung header pala nito. Dapat malapit siya dito. Ganyan. Yung kable nandito sa may bandang taasa. Napin nyo lang yung mga butas na yun. Doon yung itatapat. Christian, mag a pa ba ako ng thermal paste? pag brand new yung binili nyo, meron na siyang naka-pre-applied na thermal paste. So, hindi na tayo mag apply So, enough na to. So, tapat lang natin. Nga pala guys, pag mag-build kayo, dapat kailangan work in a non-conductive na area. So, yan. Napansin nyo, nung pinush ko to, may tumunog. So, ibig sabihin, nakalock na siya. Papansin nyo na. So, unin na ng push to, then, pa-diagonal. Criss-cross pala. One, 2, 3, 4. So, ipapush ko muna to Sa so, check nyo ito, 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 dyan. So, maglalaki ang pag pinipush. Ayan, pinipush ko na. Ayan, nag-lock na siya. Ayan, nag-lock na. Then, yung sa bottom. Doon, doon lang. Alalay lang guys, kasi yung motherboard, yun, nice. Ito nyo lang yung parang may tumutunog rin na parang click sound dito sa may installation ng stock cooler ni Intel. Now, paano mo malalaman pag uh, uh, naka-lock na siya? So, pwede niyong buhatin dito. After nyan, itong 4-pin na kable is connect natin dito sa may uh, CPU fan header. Okay, makikita nyo yan, uh, dito sa may taas ng, or sa gilid pala ng RAM module. Mostly, lagi nakalagay yan dyan. Sa may upper right, ng imamanage natin yan mamaya. Okay? Okay, so bago ko muna ilagay yung motherboard, ilalagay ko na agad yung power supply. Lagi ko na pinapractice to. Bakit kaya yan? Pag maglalagay kasi, especially maglalagay kayo ng mga AI o cooling, uh, inuuno ko na yung power supply para, you know. So now, prepare kayo ng apat na screw yung nakikita nyo ng ganyan. So for this case, ang mounting nito is bottom. So mga access nyo sa dito sa may likod. Baba pa lang ng motherboard tray. Nakita nyo yung fan na yan? Down facing dapat yan para makakuha siya ng intake kasi yan, papasok yung hangin para makultong components. Dito yung exhaust. So, lagay natin ng pag ganyan. So, meron siyang apat na screws dito. Doon yung ikakabit ito. Uh, installation ng motherboard guys dito sa case. ah uh, bago ko gawin yun, pag uh, yung mga gitong klase ng case, guys, always check the PCIe cover. Yung iba kasi nakas, ano siya, parang nakasolder ba yan? Ayan. So, tanggalin niyo muna. So, paano nyo muna malalaman kung anong slot yung tatanggalin? So, ang ginagawa ko is tinatest fit ko yung motherboard. Katulad yan. Ilalagay ko muna. So, this is a micro ATX. Ngayon, paano ko malalaman? So, ang kakainin niya, ito yung time 16 slot. Ayan, napapansin nyo. Itatapat nyo lang. So nakikita ko dito is ang kakainin niyang slot is first and second. May mga motherboard ang kinakain is second and third. So for this motherboard, first and second po yung um, tatanggalin natin na cover. Okay, so guys, bago tayo magkabit ng motherboard board, uh, tuturo ko muna itong uh, tip na to. Uh, especially, Uh, pag may nabili kayong case na naka-configure to ATX form factor. So, yung motherboard kasi natin is a micro ATX. So, yung mga standoff nito kasi nakalagay uh, ATX pala. Okay. So, ililipat lang natin yung dalawa dito at dito. So, Christian, paano ko malalaman yung butas uh, ng micro? So, may mga case, lalo ng mga high-end, may naka-indicate or label doon. So, for this case, mga budget-friendly, hindi nila nilalagay. So, tip ko sa inyo guys, isukatin nyo mo or parang itest fit nyo muna yung motherboard. Itapat nyo lang doon sa buta sa taas. Ayan. So, nakita ko na kung ano yung lalagay ko. So, for the micro ATX, ito lang. Dito at saka to. So, tatanggalin ko tong dalawa. For demo purposes lang to, paano pagtanggal. Ayan. Stand off. Bago natin ilagay yung motherboard, kunin nyo muna tong I.O. shield. May titiklopin ako dito ito. Tip. Tiklopin yung dapat tiklopin. <laughs> Baka mamaya kasi sumabit or humarang. Hanapin nyo lang yung audio, yung tatlo dito, so nakaganyan siya. Papasok na lang to nakapaloob dito. Ayan, ganyan. So nakapaloob kasi ito eh. Kakabit natin dito siya dito. Make sure na hindi nakaharang yung kable. Tapos diinan nyo lang yung mga corners. Ayan, okay na. Nice. So hawakan nyo yung motherboard. Kanina yung tinuro ko. So huwag nyo hawakan sa kapasitor. Pasok nyo. Ayan tapat nyo lang sa standoff yung mga butas yan sa IO shield teka tanggalin natin to yan so buti na lang nakita ko yun nice okay nakatapat na guys so mount na tayo ng motherboard so ito yung screw or itsura ng screw gagamitin nyo some other case guys alam niyo yung uh, screw ng pang power supply ito yung ginagamit mostly na encounter ko to sa mga cooler master na case ito yung ginagamit for power supply na screw pero karamihan ito yung ginagamit pang standoff yung itsura na yan. So, you need a screwdriver na magnetic yung tip para hindi ka ma-hassle. So, itatapat nyo lang sila. Uunahin ko dito sa taas. Huwag nyo sisikipan. Pag may suminisikip, here sa taas, dito tayo. Criss-cross tayo na sa baba. Yan. Then, tutuloy ko na lahat. So, one... After the 1, 2, 3, 4, sa lahat, ipifill mo na. So, skip ko na lang yung For demo purposes lang naman to. Pag yung tread ay yung tumuloy, pag sumisikip ka agad, mababaw pa lang. Huwag nyo ituloy, palitan nyo ka agad. So, or tanggal kabit. Uh, for the power supply cable, ano yung mga ikakabit ko muna, Christian? Uh, dito sa binibuild natin, so, ang kunin nyo muna or napin nyo muna is the 24 Uh, pin, 4 plus 4 pin, so meron namang uh, 6 plus 2, so which it is ito yung sa GPU, so yung graphics card natin requires a 6 pin, so ito lang, kaya napapansin nyo 6 plus 2 na hati, kasi may mga GPU na ito lang yung kailangan 6 pin lang, so which is yung ISURIX, so route natin dito Ayan. so this is for the CPU, ito yung uh, 4 plus 4 times 2, dito sa taas Next is the GPU. Dito, papadaan niyo sa ilalim. Mostly, nandito yung mga routing ng cutout. Dito yan. Now, itong case, napapansin nyo, meron siyang 4-pin Molex na, yan, naka-connected. Napin nyo lang to. So, this is male or naka-daisy chain. Kakabit nyo lang to sa power. Ayan, may naka-label dito na power. So, kabit natin yan. Ayan. So, 24-pin. Kabit natin. Tapat nyo lang dito sa may gilid. Yan. So, may maririnig yung parang nakiklik din dyan. So, basta, guys, dapat uh, connected to properly para wala tayong maging problema sa power. So, also, ito rin. Pinaka-importante rin sa CPU. So, may lock dito sa taas kasi. So, hanapin nyo lang yung lever na yan or latch pala. Ito. Tapat nyo lang yun sa taas. Yan. Okay na. Hindi nyo na lang. Tapos ngayon, after nyo, magkakabit tayo ng uh, front panel connector dito. So, front panel connector ng mabilisan. Turo ko lang ito guys. Sa baba, HDD LED. So, positive, negative. Then, negative, positive sa reset switch. Sa taas, niyan Positive, negative. Then, positive, negative sa power switch. Power LED, positive, negative. Yan. So, ganyan siya. Yung polarity. Yun yung pagkakasunod-sunod. So, ikakabit nyo siya guys. Paano ko malolocate? Hindi ko makufocus dito. So, ang tip na lang mabibigay sa inyo isanapin is nyo yung manual ng motherboard nyo. So, nandun yung layout. Somewhere here. Ayan. Okay, so next naman, uh, more on the front panel audio. So, so this is the USB uh, 3.0 front panel. Tapos, USB 2.0 and the audio. So, itong USB 3.0, dito to. So, may makita ko yung parang uh, notch din dito. Doon yung itatapat yun. Okay. Tsaka nira-route yung sa audio. Makikita nyo yung header niya doon sa pinakadulo. Hindi nyo mahanap, check nyo yung manual. So, USB 2.0. So, dito ko papadaan yun. Alright. Okay, installing the GPU. So, prepare mo na kayo ng ganitong screw. Aim with the screw for the power supply. So, kunin yung GPU nyo. Remove this cover. So, locate the time 16 slot. PCIe. Ito, nakita ko na. Nap napansin nyo, in-unlock ko na yung ano, yung lever dito, or yung latch pala. Unlock nyo yan, push nyo lang. So, hawakan nyo yung GPU, locate nyo yung latch, then, itatapat nyo lang dito. Okay? Nice. So, push. Yan. So, may narinig ako pa nag-lock din uh, itong latch na to. So, nag-lock na siya. Ibig sabihin, uh, nakakonect na yung uh, GPU natin. Kunin nyo yung dalawang screw, screwdriver na may magnetic tip. So, angat nyo lang tong GPU para naka-align siya. Tapat yun sa butas. Ganyan yung isa. Tapat sa butas. Then, screw it in. Tapos, uh, itong GPU, itong Asus RX 580 uh, requires a 6-pin. Kunin nyo yung kable and route nyo dito yung tinuro ko kanina sa ilalim. Para malinis tingnan yung sa cable management later. So, gagamitin lang natin yung 6-pin. Hanapin nyo lang itong yung taas na yan. Then, meron siyang parang nakalawit dito. Doon yung itatapat. Then, push. And, that's it, guys. Okay, so bago muna natin i-cable manage, ang ginagawa ko kasi, or practice ko, is, kunin nyo tong kable sa, mostly makita nyo to sa power supply box. AC power cord. Saksak na dito sa may power supply sa, yan, so, nakita nyo, sinaksak ko siya. Make sure na properly connected yan, guys. Then, switch on. Yung switch, yung kulay, or yung line pala, Then, pala tayo sa power supply. Or power supply, tray On na pala natin. Okay, so on. Ito yung power button. Oh, nice. Check lang natin kung magbubot. Kaso wala siyang, oh, wala siyang ano. Yun lang, hindi ko makita paano magbubot. Pero papakiramdaman ko na lang guys kung nagbot. Wala kasi siyang debug LED. So yung kasi yung parang indicator ko. Uy, namatay. Ayan. Parang nag-ano lang yung power supply guys. Okay lang yan may ma encounter ng ganyan. So guys, I'll skip this video. Papakita ko na lang sa inyo yung cable management later kasi feeling ko nagbut na to siya. Ngayon, nalaman ko na siya na nagbo-boot na siya. Bakit ka nagki-cable management Christian? Para, you know, mapasok natin lahat ng kable or maayos natin dito sa likod para masara natin ang maayos yung panel. Nakapapansin niyo to? Ito yung mga kable na hindi natin kailangan. So what I do, do guys, tinutago ko to sa ilalim. So i-manage mo lang sila. Ito yung mga cable na hindi natin kailangan. Kaya if you have the budget, mas okay guys, fully modular na uh, power supply. So para kasi yung mga kable na hindi nyo kailangan, hindi nyo na ikakabit. Para hindi rin kayo mahirapan sa pagmanage ng kable. Ito, napansin nyo, this is a non-modular. Mahuhublema ko pa kung saan maikakabit ito, ba diba? So yeah, kinable ko lang yan. Tapos itatago ko siya dito sa ilalim. Which is malapit sa may, or dito sa tabi ng hard drive or hard drive bay. Kasi hindi naman, di naman ako magkakabit ng 2 and a inch and 3 and a half inch. So, pag magkakabit kayo, uh, just a little space lang. Ayan. So, siningit ko lang siya dyan. Problema na lang natin is itong part na to. Okay. So, ito, tip guys ha. Uh, lagi kong inaantapan yung tuturo ko lang uh, ng cable management. Kasi sa case, iba-iba ng diskarte. Bago ako mag-ano, na ko muna yung case na meron siyang mga cable tie point. Ang tip na bibigay ko dito is pagsasamahin nyo, yung mga front panel cable. Like ito, front panel to, front panel. Pagsasama-samahin nyo yan, Nasaan siguro ito? Ayoko nang paganda yun. Naubos yung cable tie ko eh. <laughs> Cut na yung mga excess. Uy, dandan lang dito guys kasi baka makat nyo yung wire. So dito, tinak ko na lang siya. Hindi ko na kinabita ng ano, yung dito sa may cable tie. Nagtitipid ako ng ano eh. <laughs> so to, kabit ka na lang ito. Yan. Let's stabo ko na lang ito dito. Somewhere here. Ayan. Ko na yan, pamihan ko lang iusin yan. So, let's try guys, i na natin yung panel if maka-close siya. So, tip lang, pahigain nyo. Huwag nyo naman nagkakabit yung tempered glass, baka, baka kasi mabasag. Mas madali kasi itong, you know, pag naka ganito yung panel. So yeah, hindi ako nahirapan. Okay, pagkakamanage ko ng kable. Alright, so hindi siya nakakumbok. Very nice. Okay yung pagmamaritch natin ng kable. Okay, let's try and close. Alright, so this is a worth 25,000 na pure 1080p na gaming PC. So now, na-build ko na yung PC, syempre, installed na rin yung Windows 10 and the drivers. It's time to activate naman yung Windows installation. So ayan, nakita nyo, meron po ditong uh, watermark na activate Windows. So yun po yung gagawin natin ngayon. I-activate na po natin yung Windows. Yung kanina, bumili po tayo sa SCD key or VIP SCD key uh, ng legit na Windows. So malalaman natin dito kung legit nga, di ba? So for this, ang gagawin na lang natin is i-activate po natin yung Windows yung binili po natin sa VIP SCD key. Okay, type lang natin dito sa may search bar is activate. Yan, activation, yun, lumalabas na yung activation settings. Okay, so click po natin yun. After that, nandito na po tayo sa may activation settings. Hahanapin lang po natin yung change product key. So, yan, nakita nyo guys, Windows 10 Pro, yun po in-install natin. Windows is not activated. So, gagawin natin, ipipaste po natin dito, yung change product key. Yan, click na lang yan, then dito po natin ipipaste. So, next natin. So, check nyo lang yan guys ha. Ah. Itong activate windows ng watermark na yan, mawawala po yan once activated na. So, activate natin. And there you have it guys. Windows is activated. Yan. So, close natin. Alright. So, yan guys. Windows 10 Pro. So, activation. So, Windows is activated with a digital license. So, yan po yung binili natin sa VIP SCD key. yung, yung uh, nag-purchase po ako kanina. Guys, this is a legit 100% genuine po to. So ayun, makikita nyo, na-activate po natin yung uh, digital license ng Windows na to. So I'll put the link guys, yung mismong code. So you can check na lang yung link doon ni VIP SCD Key. So VIP SCD Key, thank you for sponsoring This video. So, done na yung tutorial, guys. Ayan, may natutunan na naman kayo. Paanda rin natin. Pakita ko lang sa inyo yung RGB na pampataas ng FPS. Hindi, <laughs> joke lang. Yeah, okay talaga itong case na to yung Montech X3, kasi meron na siyang included uh, anim na 120mm na RGB fans. But, hindi po siya nasisync sa uh, motherboard. So, take note of that lang. Pero yun, ang laking savings yan. So, for the power supply kasi kanina, hindi kasi dumating yung in-order ko uh, na delay. So, ginamit muna ako ng ibang power supply, which is the Cooler Master. Pag iting ginamit nyo, mag-exit to ng $25,000. Price nito, binis ko sa Gilmore. Okay, pag binili nyo lahat sa Lazada to, uh, aabutin ata itong mga around 27 or 28. Depende sa merchant. So, yeah, can't wait na pakita ko sa in performance to sa next video na. Alright guys, so yun lang. Uh, ito lang po yung video na to kung paano mag-build ng worth uh, 25,000 pure 1080p na gaming PC. So, tamang-tama ito guys. Naghanap kayo ng back to school. ba diba? Yung mga anak nyo or mga kamag-anak nyo. Yan. So, pwede nyo yung i tong, uh, PC na to uh, sa kanila or yung itong build na to sa kanila. So, I'll put na lang lahat ng link sa video description. Lahat ng makikita nyong specification dito. So, papalitan ko lang yung power supply kasi yun nga. Uh, sinabi ko kanina na hindi pa siya dumarating yung order ko. Hintayin nyo yung performance nito, uh, bill na Alright, so there you have it. A couple of actions, so like the video, subscribe, and I'll see you on my next PC Build video. Bye, guys.